Ngayon ay magluluto ako ng isang merienda. Ito ay mackerel pasta, madaling-madali itong lutuin. Lagi ako nagluluto nito at ito ay paborito kong merienda. Ang ating mga ingredients ay mackerel, sardines, spaghetti, royal spaghetti, yun. Paminta, siling, bell pepper na berde, kamatis, sibuyas, bawang at patis. Ang una natin gagawin, lalagayin natin yung royal spaghetti, yung pasta. Lalaga tayo muna ng pasta. Luto na ang ating pasta. Magigisa na ako ng mackerel, sardine. Natin ang pasta. Luto na ang ating mackerel pasta. Masarap itong mackerel pasta. Bukod sa madaling lutuin, kukunti pa ang mga ingredients. Kaya madalas ako magluto nito at gusto ko nito. Babay na mga apo. Good luck, good health, and God bless you.